Ay, adi yan mo pa yo. Adi. Wow. Shout out. Vlogger? Oh, nagba-vlog ako. Vlogger ka na pala ngayon. Oh, 4,000 subscriber ko. Ngayon pala? Bago lang. Di, mga kuha na, taon na rin. Sumildo ko sa kabisis la. Yan na, kadua, waray man viral nga kuhan. Kay busy sa trabaho. Kailangan, kahit kunti lang ang subscribers mo, basta marami ka. Ah, pag mag-viral, ang video mo, one time lang ito. Pag sumikat ka so, diretso na. Ang iba nga, million pa din social video. Ay, grabe. Gusto ako pa nga yun. Walang sinabi yung mga ano dyan, professional. Ang mahirap lang din ang mag-edit. Di ba? Vlogger, abot na din eh. Ano man yung mga, ano sa, pagpa-vlog. Ah, halo-halo. Dati, paggawa ng ano, dishwashing. Kaya mo nga yan. Hindi yung pangalan ba? Dapat hindi pa iba-iba eh. Asang kay waray. Saan kayo na? Ah. Research natin. Dati, dishwashing. Tumigil ako kaya wala mang nanonood. Kaya mabay to kay pang ano lang. Ang gusto nila yung mga adventure. Oh, yung ganito nito. Magastos din.